Welcome back dito sa aking YouTube channel. So for today's video ay medyo iba to sa mga content na nakikita nyo dito sa aking channel. So ngayon is gagawa po tayo ng Dalgona Coffee, which is sobrang trendy ngayon sa social media. So naisipan ko rin na gawin din siya dito sa aking YouTube channel. So without further ado, let's get started! So ayun nga guys, syempre gagawa tayo. So kailangan natin ng mga kitchen tools. So kailangan natin ng whisk. Syempre yung paglalagyan ng coffee natin, which is baso. So yun guys, syempre yung mga ingredients natin, which is yung asukal, yung sweet ha, yung hanggang dulo sweet, hindi yung sa una lang sweet. Char! Tapos sunod yung kape, which is yung matapang, yung kaya ka ipaglaban. Ganon! Syempre lalagyan din, tapos measuring spoon, and syempre yung kutsara natin. So, ayun guys, sobrang dali lang naman gawin netong Dalgona Coffee. So, kailangan lang natin ng syempre ng measuring spoon para mas maging accurate yung ating mga ingredients. So, unahin natin ilagay is etong Nescafe Classic na coffee. So, kailangan natin ng 2 tablespoon ng Nescafe. So, ayan guys. Two. So, ayan guys, nalagay ko na yung kape. And yung next naman na ingredients natin is syempre yung asukal. So, ilalagyan natin siya ng sugar. Syempre, 2 tablespoon din. 1 and 2. Ayan. So, after nating ilagay yung 2 ingredients, so, kakailangan natin ng hot water. So, para ma-dissolve tong mixture natin. Maglalagay tayo ng mainit na tubig. So, kailangan is 2 tablespoon lang din sila. So, 1 and 2. So, ayan guys, nakalagay ko na yung mainit na tubig. And ngayon, kakailangan natin ang mahiwagang whisk para ipanghalo dito sa mixture na ating ginawa. So, may i-achieve din kasi tayo na na mixture. So, halo-halo lang. Ang hirap pala maghalo, guys. Napagod na ako kakawi, so kutsara naman yung gamit ko. Pero okay lang naman. Basta mahalo natin. So, ayan guys, nakuha ko na yung texture na gusto ko. And naiba na yung color niya guys, mukha na siyang peanut butter. So, titignan natin, ilagay na natin siya sa milk. So, let's see! So, ayan guys, eto na yung gatas na paglalagyan natin nitong mixture natin. So, I'm so excited. So guys, sorry nga pala kung naiba yung background na umusog ako dito kasi medyo mainit na. So, ayan guys. Wait lang, dito ko. Para makita nyo. Then, ilalagay lang natin siya. Wait lang, masyadong madami. Baka lumubog.
guys, tapos ko na nga siyang ilagay sa baso. So, ayun yung itsura niya, guys. So, bibigyan natin ito ng montage mamaya. Pero ngayon, lalagyan ko muna siya ng Milo sa ibabaw para mas masarap. Guys, tikman na natin siya. Hindi ko muna siya haluin kasi gusto kong ma-feel yung coffee sa ibabaw. So, tikman na natin siya. Uy, ang sarap. Promise. Para siyang kape ng Starbucks. Promise guys, ang sarap. So ayun guys, tapos ko na nga gawin yung Dalgona Coffee. So ayun guys, kung napanood nyo tong tutorial na to and ginawa nyo rin to sa bahay nyo, itag nyo ako guys para ma-mention ko kayo sa story ko or sa my day ko or ma-feature ko rin kayo. So ayun guys, ito na nga yung nagawa natin na sobrang trending ngayon sa social media, which is itong Dalgona Coffee. So, kung nagustuhan mo tong video na to, give this video a thumbs up. Don't forget to subscribe on my channel and turn on the notification bell para mas maging updated ka sa mga bago ko pang parating na videos. And also don't forget to follow all my social media accounts down in the description box below. So, guys, thank you so much for watching and I hope to see you soon on my next one. Bye!